Hello! Magandang magandang araw sa lahat ng mga palangga, Luzon, Visayas, Mindanao. Alam kong excited na kayo sa ating uh, every pasabog. Kaya naman nakaka-pressure kayong lahat. <laughs> Kaya dapat ang mga pasabog ko ay talagang kumakabog sa banga. Nako exciting part na tayo mga palangging. So ang, ang ating title is Picture o Video ng Pulburon. Pag nakita nyo ba ang pulburon, ano ang gagawin ninyo? Pag nakita nyo, pag nyo ang pulburon movie, ano ang gagawin nyo? Okay? Para bago mga eksena kaganapan, let's promote the Sendwave app. Libre magpadala ng pera sa Pilipinas gamit ang promo code MAHARLIKA para magkaroon ka ng $20 free credit kung ikaw ay first time magpadala. Kaya naman, kung ikaw nasa Amerika, Europa, Canada, and UK, go, go, go! now na okay so ito na tayo oh my god this is so exciting kinakabahan na catch okay kinakabahan ba kayo alright simon batik muna tayo simon star mountain girl TV si Liza dito si Ahas <laughs> happy good morning everyone Roger Cruz clap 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 Winnie Charlotte mat vongang vongang mga eksena natin today. Okay? May pumasok na pasabog. <laughs> Sandali. May pumasok pa, na pasabog. At syempre, binabati din natin si Mami Tanting and Daddy Angel Michael. Hello po mula sa Merced, California. At syempre si Chef Mark at si John. Thank you. All right. Ito mga hitad. <laughs> Sabi naman pa, Mami, mo na. Dahil mo makapasikot-sikot. Syempre, ano muna, di ba? um, uh, ano muna tayo. So mga palangga, ngayong araw na ito, uh, balikan muna natin itong, itong, para maintindihan ng lahat, bal balikan muna natin itong pinakita ko, actually yung pinakabongga na pinakita kong information sa inyo, itong uh, dalawang PIDEA reports, di ba? Ito yon okay? Ito yung dalawang PIDEA report ng uh, pre-operation report, at uh, yung memor uh, no uh, yeah pre-op at saka yung authority to operate but eto na miss niyo to okay pero pinakita ko rin naman to itong uh, dated March 10 of 2020, 2012 which is yung memorandum ayan ayan yung memorandum balikan natin to di ba mainit na ito maugong na itong bonggam-bongga na sinasabi ng PDEA ito daw po ay fake at ito ay AI. So nagpasalamat nga tayo sa Daily Tribune na pinost nila pero you know, ilang oras lang ba yun, ay tinawagan sila ng Jutang Genemes na gobyerno ni Kuting Jr. sa pamamagitan ni C Cesar Chavez ng Presidential Communications. Pina-take down, diniktahan ang Daily Tribune. Okay, alam nyo na yung ganon. So, palangga, balik tayo dito sa March 10 of 2012 kasi ngayon, Iri-reveal -re na natin kung sino yung artista. And also, yung mga palanggan nating mga magagaling ay nakahanap ng article o ng video from TV Patrol in 2011 na itong artistang ito ay nasangkot siya sa pambubugbog ng kanyang mga kasambahay. Uh, nung una kasi sabi ko, mga palaga, ayaw ko sana siyang pangalanan. Ayaw na siya itidamay kasi sabi ko hindi naman siya politiko wala naman siya ninanakaw sa bayan, sa halip na yung kanyang buhay. Pero kasi may mga uh, bagay na kailangang pangalanan kasi hinihingi ng pagkakataon at hindi natin pwedeng ikubli sa ngalan ng katotohanan. Sa ngalan ng katotohanan ng, ng uh, fair, ng fairness and transparency sa ating bayan. Pasahin natin ulito ng bonggang-bongga. ah uh, etong memorandum na ito. Okay? For Director uh, IIS Intelligence and Investigation Service. Okay? From Investigation Division. Ano yung subject? Reported nefarious activities of of Misoriano. Okay? Ganun lang pangalan natin. You know what I mean. Okay? A.K.A. Maria. And Bongbong Marcos at Bonget. Okay, si Terry. Kaya nga yung Terry Terry, okay? March 10, 2012. I'm sorry, kailangan natin siya pangalanan sangalan ng katotohanan na malaman ng Pilipino. Dahil ito po ay usapin ng 115 million Filipinos na meron tayong isang presidente ngayon na isang bangag, bangag, bangag. March 10, 2012, this, this has reference to the reported nefarious activities of Misoriano, a.k.a. Maria, or anak ni Jan and Marcia, wala na eh, tinodo na natin. Unit 46C, Rizal Tower Building, Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City, and Bongbong Marcos at Bongit with unknown, with an unknown address. So, may mga lumabas kasi, uh, <clears throat> sige, taposin ko muna. Number two, ito. A confidential informant personally appeared before this office and reported the above named showbiz and political personalities together with some unidentified male and female companions who were allegedly frequent seen mm, inhaling powders powdery substance suspected to be illegal pulboron inside the above cited condominium. Okay? exact like Condominium Unit. Uh, recommend approval of the attached pre-operation report or authority and authority to operate to conduct casing and surveillance to verify the veracity of this report for their possible apprehension if warranted. So may perma. So ito yung March 10. So kaya nga yung PDEA at yung mga dugyot nila, ito daw sinasabi ay AI fake news. Mamaya, dadako tayo sa pinaka-exciting part, darling. So, dun sa pre-op na pinakita ko sa inyo, meron lang doong address na hindi nag-match. At ito yung ginagamit nila. Okay? Dito sa pre-op na to, ito na yung binabasa ko mga hitad. Okay? Pre-op na yan. Okay? Ang sabi dito, uy, walang control number, di ba? Dated March 11, the next day na ito. Yung binasa ko kanina, yung memorandum, is March was March 10. A ang sabi dito, Unit Office Intelligence and Investigation of Service, name of target, ayun na nga, pinangalan na natin yung target, and some unidentified male and female cohorts. Okay, specific area of operation, NCR, Makati City. Anong sabi dito? Summary of information. Dito nagka, ito yung mga pin nilulusot ng mga dugyot ni Kuting, ng bag, which is switch daw ba talaga? 4C or 46C ang address. Okay. A confidential informant personally appeared before this office and reported that a group of showbiz and politically affluent personalities are frequently using illegal polvoron inside. Pasensya na, natin baguhin minsan yung mga terminology. Ha? Uh, uh, illegal polboron inside Unit 4C. Rizal Tower building Rockwell. Siyempre, ito yung palusot nila ay sinong-aling kamaharlika ano ba talaga 46C o 4C. I believe, ito ay an honest mistake. Okay? Yung typographical error. Nangyayari yan kasi tao lang ang nag-type nito, hindi AI. Kasi kung AI ito at talagang intention to make a fake document para sirain si Kuting. My God, hindi nagkaroon sana ng uh, human error or um, uh, typographical error. So perfect na sana natin kung AI. Right? So bago tayo tumuloy sa pinaka-exciting part, mga kababayan, uh, ano mga address dito sa kabila? May na na ko na to mga to, pero you know, doon doon ko muna linawin yung address na sinasabi ay Fake daw. Fake yan, Marlika, kasi iba-ibang address. May papanin ko sa inyong video back in 2011. This video, magkoconfirm sa inyo. Matalas lang kasi talaga mata ko eh. <laughs> Kahit malabo. Matalas din ang mata ko pa minsan-minsan. Okay? Here, darling. Okay, here is, listen to this. Ng mga ang mga opisyal ng barangay, ang akres na si Marcel Soriano, ...ang reklamong pang-aabuso na isa lang pa ng kanyang dalawang kasambahay. bahay. Nagpa-patrol, Zing and Ambrosio. Iminwestra ng dalawang biktimang sina May Cachuela, 22 anyos, at Camille Acojedo, 18 taong kulang, kung paano umanong sinagpinadyakan, sinaktan, at pinantaang babarili ng kanilang amo-actress na si Maricel Soriano noong June 29, sa isang condo unit sa Rockwell, Makati. Papatayin ko kayo yung uh, na na siya ng pagdating ngayon well. diito ay mga matay niya ay sa kanila nakikita ng anak ni Maricel na si Chen kung paara sila katuwaan ng kred pentrimento ito ka mga p... ano po siya tumura mah wampas dito pang katulong lang kayo sabi ko sa la ng anak nakaresuman on nagbigay ng permiso na makalaya na sila galing sa pares ni Maria kami at actually kung pa lang katra ba kay Maricel actually mahalaga po puto ko na to okay hindi naman kasi relevant yung tungkol sa pagbogbog sa mga kasambahay. Ang relevant po dito, dito sa, sa report na to, na flash sa report yung address ni Terry Terry. Okay? Here we go. Okay? Kaya dito, mga palangga, na i-flash yung kanyang address. ah uh, okay? Ano na We have to be very careful. Alam mo na. Alam nyo na. Okay? We have to be very careful. Here. 46C. Yan po yung address na ipinakita ng dyan sa TV Patrol. 46C Rizal Building. Exactly, exactly match here dun sa mga gustong panoon itong buo na ito. Hanapin nyo na dyan lang yan sa TV Patrol, sa TikTok nagkalat yan. So meaning, ang tamang address dito, itong nasa memorandum ibig sabihin nasa memorandum yung tamang address. So yung kinabukasan, nakulangan lang siya ng six. So it's typographical error. It's a human error. Kasi ang involved dito, si Terry. Isa siya nakasama ni Kuting na kung saan magpupu mag nagnanakitaan ng white powdery substance na sinisinghot nila. So mga palangga, since ang subject dito, ang subject o ang target noong March 10 of 2012, ay the same person yung pinarinig ko sa inyo sa balita. Tapos yung address ay flash mismo ng TV Patrol. Alam ng TV Patrol yan. Huwag niyong burahin yung ano na yan. Huwag niyong burahin yung balita na yan. Pero ipopost ulit natin ito. I-share natin sa Maharlika Network at saka sa Boljaka natin sa Facebook. Lahat po itong mga dokumento na mga susunod natin dokumento, ipapakita ko ito. Ipopost ko doon para meron kayong kopya. Alright? So meaning, Itong unit 46C, okay, 46C ay match sa subject at match dito sa balita ng TV Patrol in 2011. And the fact this, ito naman, 2011 nangyari yun eh, yung pagbububog. Ito naman, March 10 of 2012, nakalagay dito. So, klaro tayo dyan. Klaro and recto tayo dyan. Okay? So, kaya kung naggamali man dun sa... Uh, pre-operation report, again, it's a human error. Nangyayari yan. So, kung, kaya nga, kung titignan natin yung sinasabi ng pedeya na AI ito, sabi ko nga, kung gagawa ka lang naman ng kasinungalingan para sirain mo yung tao, ipi-perfect mo na. ba diba? Kung AI. But again, na-prove natin today sa inyo na nag-match ang address ni Terry at dito sa PDEA. Kasi si Terry ay isa siya sa target at siya nga ang nangunguna na ni Koting. Now what? What is the next attraction now? Mga kababayan, bakit ba kailangan ibuwis ni Itaya ni Maharlika ang kanyang buhay dito? Dahil gusto ko, ang pangarap ko, na sinasabi ni Kuting, ang pangarap ko, ibabangon tayo muli. Paano tayo babangon, mga kaibigan, kung ang inyong presidente, ay isang bangag-bangag at ang simpleng uh, mga panagat ang simpleng okay at ang simpleng mga bagay-bagay ay ang simpleng bagay-bagay ang simpleng not bagay-bagay pag pupulburon test ay hindi niya gagawin by the way sabi na nag-comment kanina ay nagkaayos na raw yung uh, kasambahay at si Maricel. So kaya nga hindi naman relevant yung isya. But thank you. So ngayon mga palangga. Okay? Ah uh, and also, yung pinalabas natin ng isang araw, isang, kahapon yata yun, na questionable yung pinresent -pin ni Kuting Jr. na pulburon test noong 2021 nung bago siya tumakbo. Alright? Bakit questionable yung uh, yung processing? Okay? Mula dun sa collection of specimen ay 2 minutes lang. Ngayon mga kababayan, suspense daw. Kailangan hindi ako magalit muna ngayon kasi pag naggalit ako, nag baka mawala tayo. Kaya gusto ko ano, kalma-kalma lang muna tayo ng bonggang bongga today. So this one uh here. Okay. Ito. Ito yung pinakita ko sa inyo. Okay, ito. Ito yung actual, yung, yung transaction date kung saan si Kuting ay, kaya yeah, ulitin natin ulit, yan siya ay nagpa-pulburon test. It's like more than two minutes lang ang mula sa actual hanggang sa report date. Ngayon, questionable yan. Kaya dapat eh, magpaliwanag ang ospital, okay? ang St. Luke's, ang Pumerma, ang analyst at ang head of laboratory, yung doktor, kung bakit two minutes lang kakaiba yung kanyang test. Pero i-set aside muna natin yan. Actually, napaka sobrang lahat ito ay uh, juicy. Okay. Mga kababayan, ngayong araw na ito, dyan sa Pilipinas, napag-alaman ni Maharlika. Actually, marami nakakaalam. Kayo <laughs> na lang ang nahuli. Okay? Na alam na ng Office of the President, alam na ni Marcos Jr., alam na ng Senate, okay, alam na ng Senado at, uh, teka lang, eto bagong papel to. Okay. Alam na ng Senado, alam na rin ng House of Representatives na ang ating pinakita sa inyong mga dokumento ay hindi AI. Bakit? My goodness. Yung pumirma po na investigation agent na pag-alaman natin, alam mo naman, kahit sa, sa, loob ng Malacanang, meron tayo talagang mga puting ahas na concerned. Concerned sila sa taong bayan. Concerned sila sa inyo. So, napagalaman natin, dated April 7. Here's the date. Okay? Sulat po ito. That's the date. Ayan. April 7, 2024. Ito po ay patutuo na indeed, Itong mga dokumentong pinakita natin a few days ago ay hindi po galing, fold natin ay hindi po AI. Ito ay hindi AI dahil po dito sa sulat na ito na merong kopya ang PIDEA. PIDEA, Office of the President. Kasi under yan kay um, PIDEA, under kay Kuting. At saka dapat naman talaga may kopya ang Senado at Kongreso. Ngayon, bayan. Taong bayan. I think it's my duty bilang isang Pilipinong tumulo ang dugo o umagay ang dugo sa lupang sinilangan. Ito yata mission ko eh. Kasi ito'y pilit na ikukubli, itatago ng mga pangyarihang na sa gobyerno sa 115 million Pilipinos para protektahan si Marcos Jr. sa kanyang abangagan. Tama ba? Hindi ko pinangungunahan ng kongreso Kongreso, Senado, well, wala tayong aasahan sa Office of the President at PDEA kasi hawak nila yan sa leeg. But I still have sa Kongreso at Senado. Kasi I believe may konti pang natitirang matino-tino Ngayong araw na ito mga kababayan, para tayong dear Ate Helen, <laughs> di ba? Talagang <laughs> kumakabog-kabog mga dibdib ninyo eh. Kasi gusto ko malumanay para manamnam natin ang istorya. Okay? Ngayong araw na ito, mga hitad, ay sumulat ang pumirma nitong itong investigation agent na ito ay I, believe sulat niya ito, okay? Sa Kongreso, Senado at Office of the President confirming na ang ipinakita ni Maharlika okay? Ay legit hindi AI. Here, I will read the letter. Aksa ito 'yan mga pala, pinarin ko lang, ha? Okay? Ito po yung letter. To ang uh, address under Moro Berhilio M. Lazo, Director General of PDEA. Okay? NIA, Northside Road, Barangay Pinyahan, Quezon City. So, sino siya, Dear Undersecretary Lazo. Ayan. Greetings sabi niya. Sir, the undersigned former investigation agent, which is dun sa uh, ano natin, sa papel natin na pinakita, is formally submitting himself to shed light on his alleged participation in the so-called PIDEA leaks concerning the documents presented by a certain Maharlika, a political blogger which this agency immediately debunks. Okay some of my former PIDEA colleagues or colleagues warned me of the possible consequences of Maharlika's expose. Kaya nga ba diba, sabi ko sa inyo noon, kung pinagtatakpan ko pa rin yung pangalan kasi ayokong ma-risk ang buhay nitong agent na to, na wala namang kamalay-malay dahil lumusot ang ang papeles o itong uh, oh yeah, yung papel na ito papunta sa atin dahil ang sa atin dito ay nasa loob din naman ng gobyerno na nagmamahal sa inyo na ayaw na nilang magkaroon ng pulboronic na presidente. But yung agent walang kamuwang-muwang kaya still pinoprotektahan natin siya hanggang sa magsalita siya talaga at willing siya magsalita. My blog, my, my channel is open. Tuloy po natin. Okay. the undersigned has no participation in any manner and does not know how the said person acquired it that was me okay the said person please be informed that immediately upon his reassignment from iis okay iis is intelligence and investigation uh investigation uh service okay to the r o n c r what is r o Right? Comment nga dyan hindi ko na, hindi ko na research. RONCR, and up to his termination in November 2013, he had no access to all case folders containing classified information stored and kept at the Intelligence and Investigation Service. So, uh, terminate, okay? Tinerminate pala ito si uh, si Mr. Investigation Agent. Okay? Kaya in, tapos doon sa department niya at inilipat dito sa RONCR. Original office. Thank you, Michael. Thank you. Yes. Thank you. Thank you very much. Okay? Concerning the classified information relative to the document that the political blogger is allegedly referring to two against actress miss soriano and politic politician bongo marcos and others it is common knowledge at the agency's compound that the undersigned the agent was the one who personally interviewed the said confidential informant on march 10 2012 at the uh, IIS office in front of some IIS personnel who were present at that time, and the said interview was reduced to sworn statement. So yung uh, confidential informant ay nagkwento, then ginawa eh, nag, nag uh, sign siya ng sworn statement niya. The following day, which is yun na nga yung uh, Uh, following day is March 11. Ito yung hawak nating papel. Yun nga yung pre-operation report. The following day upon taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and the authority to operate. So ito na yung ito na yung papel na una natin pinakita sa inyo. Okay? For possible casing and surveillance a process under the PDEA manual operations before the conduct of anti uh, operations. Okay? Unfortunately, the then deputy, listen to this, the then deputy director general for operations halted the supposed planned anti-drug operation for unknown reasons. So, pinigil. So, tama yung impormasyon natin. 'di ba? Napinigil. Although hindi pa napapangalanan si Ochoa dito, pero yung Director General ay ipinigil o tinigil ang in-stop ang operation, ang pag-grade supposedly kay Terry at kay Kuting Kuting. Okay? Ngayon, tuloy natin. Following the guidelines on document security, all the acquired classified documents were securely placed in a folder with a blue cover sheet. Confidential. Containing, ito na tayo, kaya may, may title tayong ganyan. Pictures of some personalities while using suspected illegal chuchu o illegal pulburon inside the suspected high-end condo unit at the sworn statement given by the uh, confidential informant, including the memo dated March 10, 2012, addressed to Department of IIS. Ito yung sinasabi niya sa sulat, mga palangga. March 10, ito. Okay, yan yung sinasabi niya ang sulat. Okay? Ngayon, mga palangga, next page tayo. Okay? Together, with the pre-ops and authority to operate <clears throat> were securely stored and kept at the IIS office. If all those classified documents were continuously spread to unauthorized persons, okay, ako yun, <laughs> kasama ako doon, e eh, malay ko ba, okay, eh gusto lang naman ng ating mga palaga na malaman yung lahat na nagpupulburon si Kuting, okay, the highest possibility is that they could be used for personal and political reasons. But my reasons, my reason is not personal. It's for the people na makalaya sa bangag-bangag na administrasyong ito. Tuloy natin. Please spare me from this mess. During the late President Aquino's administration, I suffered greatly from this agency's former crooked chief. Yung chief na nag nito, na nagputol nito. Actually, oh, ma-re-research uh, ma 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 kung sino ang uh, chief itong sinasabi niya. Diyan sa mga article na na-research na nakalimutan ko na yung pangalan niya. Okay, tuloy. If warranted, I am more than willing to submit myself to any formal inquiry your office conducts. I am hoping that this letter will merit your utmost attention. Thank you and God bless sincerely. Sincerely yours, lovingly yours, the agent. So, pakita ko po sa inyo, katunayan, kailangan malaman ng taong bayan, ito po ay may kopya na ang presidente ninyong kuting. May kopya na silang lahat, ayan po yan. Okay? Ibig sabihin, nasa mga kamay ngayon ng presidente. Nasa mga kamay ng PDEA, Pero dalawang yan, wala tayong aasaan dyan umasa tayo kahit papaano sa Congress and Senate na mga palangga na i drag i patawag nila tong taong ito once and for all para magkalinaw. pagkalinaw. So meaning dito sa letter na ito na natanggap niyo na Congress at Senado inunahan ko na kayo kasi ayoko nagsisinungaling kayo sa taong bayan. Mga palangga, inunahan na natin na totoo, legit dahil sa dala ng uh, mga pan, pan, mga panindak din dito sa dito sa ano na to agent na ito minabuti niyang magsalita at gusto niyang magsabi sa taong bayan sabi ni Palanga may nagsabi congress wala na rin tayong asahan diyan sabi ni Bolinget ah uh, kaya nga pala natin pero ang tanong ko sa inyo diyan sa letter na yan binanggit niya na may letratong nagsisesyon si Koting na nagpupulburon kaya nga ang tanong ko, aantayin niyo pa bang makita Well, siguro, eh. tayo niyo pang makita. Dapat lang na makita ang pulburon na nagsisingot si Kuting at ang video nasa mga kamay niyo yon. At babantayan ninyo etong Kongreso at Senado. At I hope ma-pick up ito ng media ang mga what tahimik ang mga jutang tanang taong bayan na ihayag na ibalita ito ng mainstream media kung sila ay may natitira pang katiting na pagmamahal sa taong bayan. So ibig sabihin mga kababayan, ang pangalan ni Maharlika, okay? Uh, pwede naman ako ipatawag sa Congress, wala namang problema sa akin eh. Sa Baya Zoom, walang problema. Yun, no? Patawag niyo ako, ano yung intention ko? Well, nasabi ko na lahat dito. Pero ibig sabihin, hindi po AI itong itong tungkol sa pulburon ni Kuting. Alam ni Marcos Jr. sa sarili niya na siya ay pulburonic. Alam ni Senator Amy na siya ay pulburonic. Alam ni Lisa Ahas Aranta Marcos na sila ay mga pulburonic. Alam ng mga cabinet secretaries ni Kuting na siya ay pulburonic. Kung alam na nilang lahat at alam na ng mga Pilipino, hahayaan nyo na lang ba na ang namumuno sa inyo ay isang bangag-bangag, kaya nagiging ganyan ang sitwasyon ng buhay ng Pilipino. Again, mga kababayan, nakakagalit pero sabi ko kanina, bago ko magbahin, ako magagalit, kailangan ko, kailangan ko, kul kailangan ko, kailangan ako kasi the end is near. The end is near. So, manawagan tayo, I think si Bato ang uh, chairperson dyan sa Dangerous Drug Chuchu Committee. Ikaw, Senator Bato, kung para ka, para kayo dyan sa Pilipino. Kalad ka rin nyo to. Itong si agent. Itong si agent, para kung mahal nyo ang taong bayan, lahat kayo mga, you know, mumurahin ko lang yung kara. Kung, kung, hindi para sa inyo umura, di umilag kayo. Pero lahat ng mga jutang jinina, okay, jutang jinina, lahat kayo, kung meron man kayong pagmamahal sa bayan, ito po ay usapin hindi lang ninyo usapin ng mamamayang Pilipino na may nakaupo tayong pulburonik. Kaya ba ayaw ni Marcos? Kaya ba yung, yung kanyang uh, 2021 na pulburon test ay mahigit lamang dalawang minuto? Ipatawag din yun yung doktor. Ipatawag lahat. Diyan ano kung lahat, uh, senator bato Kayo dyan, ipatawag nyo itong si Head of Laboratory, si Maria Cecilia Fernandez Lim. Itong pumirma na si Jerez, Jereza uh, Reyes, analyst, ipatawag dito ang St. Logs, ang pamuna ng St. Logs, na kung ito ba ay legit ang kanilang inisyo na, na pulburon test kay Kuting in 2021. Kung ito ay dinoktor ng doktor, Putang ina, dapat matanggal ng lisensya, managot ang dapat managot dahil ito ay panglilin lang sa taong bayan. Bakit ngayon ayaw ni Kuting mag Pulboron test. Nung binato siya ni Duterte na ikaw ganito, nakasama ka sa PDEA, dadadadada, da, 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 ang binalik niya kay Pangulong Duterte, eh, ikaw nga, na-defend ka eh. Pero yun ay medically prescribed. Iba dito sa pulboron test na ginawa, ay sa pulboron na tinitira ni Kuting. Ngayon, tatahimik na lang ba kayo? Palalagpasin nyo na lang ba tong issue na ito? Kaya nga, books, buljake natin, Itong Senado, ito si, alamin mo natin kung sino yung mga nasa committee na yon sa Dangerous Chuchu. Okay? Uksain natin silang lahat, mga palangka. Ipakita nila na sila ay para sa Pilipino. Dahil sumusweldo sila, taxpayers, pera ninyo ang nilalamo nila mula ulo hanggang paa, bawat dugo na nanalaytay sa kanila, kaya nabubuhay sila dahil pera ninyo at karapatan ng taong bayan na malaman na ang PDEA, yung papel na pinakita ko sa inyo at itong agent na to, kailangan marinig natin na makapagsalita jaan kung ano nga ba, sino-sino ang mga involved na pumigil ng raid na yon See that? Kaya nga, ang tanong ko sa inyo, ah, masyado kayong atat doon sa video, pakita nyo na, Marley ka. Eh, may bonus pa pala tayo. Hindi lang video, meron pa tayong picture based dyan sa kanyang statement. I believe, mga kababayan, lahat ay, sabi nga natin, everything is timing. Lahat yan, kung pinakita ba yung video right away o ganun, ano yung naging impact para walang, para wala. Sabi ko nga, kung si Kuting ay binudol tayo, isa ako kayo, na binudol tayo, gumasos tayo ng pera, dahil umasa tayo na akala ibabangon ng Pilipinas, ngayon, nagkaisa tayo para ilubog natin sila sa ng ginawa nila sa atin na binudol tayo na hindi siya dapat tumakbo dahil isa siyang polvoronic. Kung, kung, I'm just saying, kung ang doktor ay nakipagsabuatan kay Kuting sa 2 minutes, more, more, than, yeah, more or less, no, no, less than 3 minutes actually, yung kanyang polvoronic test, yung dalawang pumerma at ang ospital na ito, mananagot sila sa taong bayan kasi kung siya ay nag-positive doon, kung ginawa ang tamang proseso, ang tamang pag-conduct ng, ng uh, pag-test, rather, mga kababayan, hindi na dapat nakatakbo si Kuting. Kasi nga makikita ng taong bayan kung ginawa ng doktor, sinasabi ko lang kung ginawa ng doktor ng tama ang kanyang trabaho, na si Kuting ay talagang tinest mula sa kanyang you know, uh, urine, urine test to eh, di ba? Kanya ba talaga yun? O hindi ba talaga dinoktor, mga kababayan? Ibig sabihin, kung nakipagsabuatan itong doktor at ang mga pumirma, sila ay kasamang managot sa bayan na dinoktor nila. Sila ay dapat doktor, manggagamot, maglalathala ng mga tamang uh, result sa isang pasyente. Pero kung dinoktor nila, kailangan nilang magamot, ay magamot, managot sa taong bayan dahil sa kanilang pakikipagsabwatan, I'm not saying nakapagsabwatan sila, kung sila ay nakikipagsabwatan, mananagot sila sa inyo sa so 115 or so million Filipinos na inilagay nila sa ganitong klasing kadiliman ang ating bansang Pilipinas na ngayon ay nga Pasulong na tayo sa bakbakan sa bang bang, -bang dyan, sa West Philippine Sea. Kasi nga ang nagpapatakbo sa ating gobyerno ay isang mayroong diferensya sa jutak dahil bangag-bangag but actually hindi siyang nagpapatakbo kundi si Lisa Ahas Satanas. Marami pang ebidensya hindi lang kay kuting Doon pa lang sa extraction pagdukot ni Lisa Ahas sa mga bata sa Turkey. Impeach, dapat matanggal na sila lahat pero dito ako po focus dito sa pulburo na ito okay na isegue ko lang so mga kababayan ang lalabas very very soon okay very very soon sabi ko nga sa inyo <clears throat> di ba kinukulit ko mahali ka ilabas mo na ilabas mo na ang video sabi ko nga sa inyo uh, hindi ako ang maglalabas sabi ko nga siguro mas maganda yan showing sa buong Pilipinas. 115 million ang manonood. Okay? So based on this letter na meron na rin pong hawak ang Kongreso Senado at si Kuting, kung ito ay hindi nila gagawin at ipatawag itong agent na to sa ngalan ng accountability, transparency sa taong bayan na ipatawag si Kuting, ipatawag ito lahat kung siya ba ay nagpupulburon, mga palangga, I think kung hindi ka gayo gagawa ng aksyon. Wala na ako magawa bilang isang Pilipino. Wala na ako magawa sa mga men and women in uniform na sukang-suka na sa gobyernong ito. Wala na akong magawa sa inyo sa kabila ng pinagbabawalan kayong magtelepono para manood ng mga Facebook o Maharlika News dito sa ano natin, vlog natin. Kung pinanghimasukan ng inyong mga kalayaang manood, kalahaya, kalaya ang pagpahayag, kalaya ang mag-like and share sa Facebook. Binabantayan kayo ng bangag na Lisa Tanas at Kuting at kanyang mga alipores. Kinokontrol ang inyong constitutional rights ng malayang pamamahayag at paggamit ng telepono dyan ja sa inyong mga trabaho dahil gusto kayong pigilan na manood kay Maharlika at sa iba pang mga vloggers na nagsisiwalat ng katotohanan, wala na akong magagawa. Kumbaga, parang ano yan eh, parang relasyon ng dalawang magjowa. Na sinasaktan ka na, ginujug -jug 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 ka na, inujuntog-juntog na yung julo mo, magpapakamartir ka pa rin. Tatanggapin mo pa rin. Kailan, kasi, kailan ka magsasalita? pag ka na. So kaya yan ang binibigay ko sa inyong bola. Kailan kayo magsasalita? Kailan kayo magsispeak up? Kapag inubos na ni Lisa A, ah, Satanas, ni Kuting at ng kanyang mga alipores ang pera ng bayan, kapag ang mga anak ninyo ay bangag-bangag na rin sa pulburon, kayong mga OFW na umasa, di ba, na ibangon ng Pilipinas, mabawasan ng mga pulburonik sa atin. Pero sa halip, ang ginawa ni Kuting, mga kababayan, Let's take the opportunity now because we are 14,000 live viewers across social media. Pakita natin si Sayarot. Kung pababayaan ninyo, Senado, Kongreso, kayo lalo ng mga, mga palangga, kayo mga nanonood ngayon, na si Kuting, kaya pala niya ay isinasama itong taong nahulihan ng Toneto niladang Ladang Polboron na si Sayarot at na-intercept pa ng Australian Federal Police, mga kababayan. Sinasama yan sa inyong what? <clears throat> sa inyong uh, sa inyong uh, sa kanyang state visit. Ayan si Tambalos Dos, andyan si Marcos Jr., andyan si Lisa. Kung yan ay sinasama ni Kuting, ibig sabihin, di ba, by just looking at the at this picture right now, kanina, then ito mga dokumento, wala kayong pag-asa na solusyonan niya ang problema sa pulburon. Kasi, He's part of it. He is part of it. Kaya naman, pag hinahamon natin siya magpapulburong test, ngingiti-ingitian lang tayo. At ibabalik kay Pangulong Duterte. At ayaw nila entertainin ang mga gandong klaseng usapin na dapat in, dapat bigyan ng solusyon ng Presidenting Kuting na magpapulburong test siya para once and for all maging clear sa taong bayan. Pero bakit niya iniiwasan? Takot ka, Kuting? And I will, uh, well, I can say, nasa exciting part na tayo. Ilalabas sa tamang panahon ang pictures at video ng pulburon. Actually, hindi lang pala isa-dalaway. Eh. Kung tatanungin niyo ako, mahalika may video pa talaga? Yes, may video and may picture pa. Ilalabas ba natin ngayon? I don't know hindi ko hawak ang bola. But yes, meron, meron, meron. Para, lalo natin mailabas sa Senado natin ilabas. Kasi e so, sumulat na itong investigation agent eh. Alam na ng Senado, alam na ng Kongreso. Kung sila ay para sa taong bayan sa transparency kay si Hodang Presidente o kung sino ang involved, ilalabas nila yan. Hindi sa channel ko ang pulburon. Diyan nyo sa Senado. E, this is not parang sasabihin, ka, para ka lang sa abuse. Huwag niyo ilabas sa video, sa ano ko, sa vlog ko. Ilabas niyo sa Senado. I challenge you, sa Senado at sa Kongreso natin ilalabas ang pulburan test para mapanood, hindi lang ng mga palangga ko, mapanood ng lahat ng Pilipino kahit anuman ang kanilang political affiliation. Huwag dito sa channel ko. I challenge po doon sa mga may hawak, huwag dito, doon sa Senado, doon ang proper, proper place to uh, show the pulburon video and the pictures of Kuting. You, General, oh, Senator uh, uh, Bato, I challenge you to open an investigation. Isama dito ang uh, agent na ito para sa katotohanan ng taong bayan. Ngayon, kung ayaw naman ni Kuting na ipaglabas pa namin, hindi pala ako, nila, <laughs> palabas nila ang video, eh magbalot-balot na kayo. Kung ayaw nyong mapahiya kayo sa buong mundo na makita ang movie and picture ng buong, san, buong sandatang sa lakas ng Pilipinas at ng buong bansa, okay? Bumaba na kayo ng tahimik para hindi ka na makaray-karay. That's my challenge. Pero magmapatigas si Lisa. Dahil yung ka ng inang babae niya ng pinaka-national problem na nagdudulot ng pang, lahat, ng kahir, lahat ng kahirapan ninyo, pangkikidnap ng kabataan, may ebidensya din tayo dyan. Pag nakita nyo, you know what, that audio, yung pinakinagos usay inyo, antayin nyo lang. May video na magpapatunay na si Lisa ay hindi minsan ay nakipagsabwatan sa ahensya ng gobyerno para dukutin, para i-extract ang dalawang minor di edad sa Turkey. Do you think this is personal? No. Ang ginagawa natin dito ay para sa inyong lahat, para mahubaran na demonyo po o bangag ang mga taong namumuno sa inyo. May video kaya naman, hinahunting din nila yung distressed mother na nasa Turkey, nasa Europa na. Hinahunting nila yon kasi may hawak din yon. So, etong mga impormasyon dito palangga, hindi ito katang-isip. Hindi ko po ilalagay sa peligro ang buhay ko kung ito ay mga fabricated lang. Ang pwede lang magfabricate ng crime ay si Lisa sa tanas, katulad ng ginagawa pang haras, dito sa distressed mother, sa akin at sa iba pa. The intention here is para ipakita sa taong bayan ang ginagawa ng gobyerno ninyo na polboronic. Wala na karapatan silang mamuno. Imagine nyo kahit sa loob ng Malacanang nagpupolboron sila. Kahit during his, itong, itong uh, pagkapanalo nila. ba? Diba? Isa sa index post ko sa inyo. Mismo the presidential sister Amy Marcos. Nung ako ay nag-message sa kanya. Dahil you know, yun ay mga nakakasunod. Alam nyo na dahil ang aking palanggang si Pebbles Kunanan, Pebbles Talakera, ay sabi ko ay kay Manang Amy merong merong pasabog ng bongga bongga. Hindi pa nga alam ni Senator Amy kung ano yung sinasabi ko na pasabog o ano din sinasabi ni Pebos ang text sa akin o message sa akin. Ano yun ka? Yung pagpapabili ni Lisa ng pulburon So meaning, knowledgeable si Senator Amy Marcos na ang kanyang kapatid at ang kanyang sister-in nung, you know, jutang genie ng Jatanas, ay nagpapabili ng pulburon. And that message sometime in July and August of 2022. At yan ay nakaupo na si Kuting. Kaya ba ayaw ni Marcos Jr. na magpa-pulburon test? Kasi makikita pa sa kanyang sistema na siya ay adictus benedictus? It's your call. AFP, PNP, kung may natira pang matitino dyan, marin lahat kayo, lahat ng mga taong nasa gobyerno, o lahat ng mga palangga ko, nasa inyong mga kamay hindi po natin pinababagsak si Kuting. Ba't natin siya pababagsakin kung tama ang kanyang ginagawa? Sila, siya ang nagpapabagsak sa sarili nila at actually wala nang sarili nila sa bayan. Imagine ninyo, travel here, travel there. Ilang travel niya, 20 plus in less than 2 years. Tapos bit-bit nila mga jutang din ng mga alpot, mga ano nila, mga you know, mga nila at ang mga walang kwentang mga tao na kasabwat nila binibitbit gamit ang pera ng bayan. Kaya ba tahimik itong mga jutang dinemes na mainstream media, lahat kayo mga yawa mo? Hindi pala, may iba pala. <laughs> Exemption yung SMNI kasi lumalaban sila. Kaya bala tribune, Okay na sana, bilib na ako sa inyo. Eh. Kaya ito mga to, ayaw nila iulat. Bakit? Kasi Nasungal-ngala na kayo ng payola every month? Yan ba ang pinapalamon nyo sa mga anak ninyo? Pera, pera ng bayan, walang kwenta yung mga report ninyo. Ang nire-report ninyo, puro mga may nag- uh, may nag-away, nag-snatch, nag ganito, nag ganyan. Walang kwenta. Pang ano lang, parang uh, pang bit reporting lang ang ginagawa ninyo. Mga polis pulis eksena. Ito ang pinakamahalagang issue na kasalalay ang uh, kapala, uh, kapalaran Tama ba? Ang kapalaran ng inyong mga anak, ang kinabukasan ng inyong mga anak. Pero tahimik kayo, ikaw, Rappler, ABS, GMA, lahat kayo. Di ba? Ang ingay-ingay nyo dati, diktador, diktador. Pulburon, pulburon, may pangiwi-ngiwi pa nga kayo eh. Pero bakit kayo tahimik? Nasungal nga lang na rin ba ang mga bunga nga ninyo? So, sabi nga, ang mga mainstream media ay fourth estate. Sila ay kakampi ng mga Pilipino, ng taong bayan, pero baka tahimik ang mga Jutang Jedemes. Nagreport report naman ang, ang, ang Tribune, eh, itinawagan ni uh, Cesar Chavez at ang PCO, tinakot ng bunga-bunga, dinilit kasi daw AI. Ngayon, ilalampasok ko kayo sa kangkungan. Dahil ngayon alam na ng Kongreso at Senado, alam na ni Kuting at I don't think na maiiwasan nila itong sulat nitong agent na ito. At mga palangga, we have to pray for the agent, baka gurgo rin. Baka gurgo rin. Nananawagan ako sa iyo, agent. <clears throat> kung narinig mo to, please, record the video. I-record niyo po kung ano yung sasabihin niyo sa Senate. Kasi sabi niyo dito, sabi mo, uh, if warranted, I am more than willing to submit myself to any formal inquiry, your office conduct. So meaning, ako, advance na tayo mag-isip. Mag Kasi ako, meron na akong, di ba, nareport ko nga sila sa FBI dahil gugurgurin nila ako. Pero meron na akong recorded video dyan, noon-noon noon pa. Nakapag-inurgur ako si Lisa Ahas, si Marcos Jr., si si Romualde, si Sandro, lahat ng mga buha ng inang yan, ang haba ng listahan ko. Nilista ko sila dito sa uh, Federal Bureau of Investigation, sa authorities sa kapag ako inagurgor, sila, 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 sila. At sinabi ko na rin yan sa aking abogado. Just so you know. And you, uh, agent, okay? You, agent, gumawa na rin po kayo ng video. Huwag sulat. Video, then secure it. Okay, huwag lang sa family ninyo, sa close friend o sa close na kamag-anak, na nakalab na wala diyan sa sa bahay ninyo, 'di ba? I-distribute mo na yung iyong mga yung statement. Kasi vindictive itong mga bangag na ito. Kapag bangag ka, wala ka na sa tamang kaisipan. Ibig sabihin, pwede ka nang manggurgor. Katulad ng ginagawa sa akin na imbis na sagutin ang mga ta, mga uh, paratang sagutin ang mga inaing, ang ang kanilang rest back ay what? ipa ipatanggal ang Facebook page. Remember, kagabi yung pinakita ko sa inyo, yung usapan ng Dogyot bloggers with the Presidential Communications Assistant, Assistant Secretary Patricia Martin na kung saan pinag-usapan nila kung paano ipabagsak ang aking Facebook page using the government power, gobyerno. Nanalo sila mga kababayan pinabagsak nila ang dalawang Facebook channel ko, ay page ko, noong December 28 of 2023 and first week of January 2024. Maharlika, Maharlika, Maharlika Boljakera is across 1.2 million followers. Nagwagi sila. eto ay ginagam... Doon mismo sa screenshot na pinakita ko sa inyo na pinost nando doon ang pangalan namin ni Sas na ipatumba nila. Pero nagwagi sila sa akin, pinatumba sila. Pero hindi pa rin sila nagwagi. Dahil the more the more na sinusuppress nila tayo, the more na naging curious ang taong bayan para hanapin si Maharlika, ang mga bells ni Maharlika. Thank you for 15,000 live viewers right now. Kasi, imbes na sagutin nila ang mga kritisismo, gumawa sila ng tama sa taong bayan, pamurahin nila ang bigas, huwag nila ilagay sa, sa ang Pilipino sa kaguluhan o sa bang-bang-bang sa West Philippine Sea. Bigyan ng trabaho ang Pilipino, ang pinagtatrabaho nila, kung paano tayo isuppress, paano pa tayo patahimikin katulad ng SMNI na nagtanong lamang tungkol doon sa 1.8 million uh, billion na travel expenses ng buwaka ng inang tambalos los, los Romualdez, ano ang naging effect sa kanila? Niligwak ang kanilang channel. An sinabi ko rin yan sa inyo yan, November pa lang. Hindi pa nga alam ng SMN yan. Ako alam ko na. Dahil sa puting ahas. So, imbes na sagutin ng buwaka ng inang bangag na gobyernong ito, ang problema ninyo, mga panangga, ang hinaing ninyo, walang trabaho, mataas na bilihin, crime, at kung ano-ano pa. Ang solusyon na ibinibigay ng mga jutang genemis to shut is patigilin tayong lahat. Tama ba yan? So, ito na nga dapat ang pagkakataon ng mainstream media. Diktador, diktador, diktador. Jejimon, jejimon, jejimonyo. Kawatan, kawatan. Dati yan ang sigaw nila, pero wala sila. Kaya ang tanong, nabayaran na ba kayo lahat mga buwakan ng ina Wala na po kayong pag-asa sa mainstream media. Wala rin naman tayong pag-asa. Well, sabi ko nga, bigyan pa natin ng konting benefit of the doubt itong kongreso. May matitira pang konti-konti dyan at sa Senado. Kasi natatakot lang din yung iba dyan. Eh. Dahil si Tambalustos ang may hawak ng alas at si Lisa. Kaya nga tumatanggap ng mga payola, tumatanggap ng bribe itong mga kongresista na ito. Kasi ang nakikita natin dyan, kapag sila ay mag-alsa, ay babawasan sila o tatanggalan sila ng budget. Pero panahon na, naisipin ninyo ang kapakanan kung may natitira pa kayong pagmamahal kayong mga kongresista. And I know, it's, hindi naman sila lahat. Okay? Na lahat ay masama katulad ng mga kumakapi kay Tambalosos. May pagmamahal pa kayo, ibukas ninyo ang linya sa taong bayan, ipatawag si agent da da para marinig kung si Maharlika ba ay fake news or hindi. The fact na ako po ay pinangalanan dito sa letter na ito, I am willing to testify kung paano ko nakuha ang dokumentong ito na binigay sa atin. At kung ano ang reason ko, personal ba o political. Definitely it's not political dahil hindi naman ako tatakbo sa 2025 at I am not qualified. Kahit tumakbo ako sa, kahit pag sa pagtakbo I am not qualified. Tandaan nyo, para tumakbo ang isang politiko sa isang posisyon, kailangan meron muna siyang residency. Required number of years na maipakita na resident sa dyan ng barangay na yan. So definitely out yung political na yan. Personal, for what? To gain monetary? Again, wala pong sino mang nagbayad. Nang prinsipyo ko. Hindi ko pinagbibili ang prinsipyo ko dahil kung gusto ko lang ng pera, dapat nagkisas, kiskipay kiss na ako kay Lisa Ahas dahil nandiyan dyan na ako sa kanila. Supporter nila ako. Supporter ako na mabuha ka ng inang yan na ni Piso. Hindi ako humingi ng pera sa kanila dahil umasa ako. Sabi ko, gusto kong maging lead, lead by example nga na merong palang tao na pwedeng sumuporta sa politiko na hindi ka binabayaran. Bakit ganyan ang reasoning ko? Kasi once na binayaran ka, alam ko na ang perang yan galing sa pagnanakaw. Bakit mo tatanggapin kung galing sa pagnanakaw? Magiging part ka ng problema ng national problem. So dito sa harap ninyo, wala akong mukhang iharap magdadakdakdakdak ako. Kung ako pala ay kabilang na mga buwaka ng kinangtong mga sanggano at what? Mga dorobo. So kaya naman, you're there. So mga kababayan, kailangan kulitin nyo ng kulitin. Mag-ingay kayo. Lahat kung may mga kamag-anak kayong polis, army, lahat kayo, lahat, ishare nyo ng ishare itong video na ito. At huwag kayong mag-alala. Ito pong dokumentong itong bago na letter, ipopost ko po ito doon sa ating channel. Alright? Okay? Mga palangga, post natin to doon sa ating Maharlikan, uh, no, sa Buljakan sa Facebook na may 57,000 uh, followers yata. But gusto ko lang i-correct. Kung may natitira pa mga politiko na hindi magnanakaw, edi thank you sir and ma'am. Sana ipagpatulod nyo yan. But you have to speak up. You have to speak up para malaman ng sambayan ng Pilipino na si Marcos Jr. ay isang Paul Boronic Judictus Benedictus kailangan niyang sagutin, kailangan niyang managot, at kailangan niya nang tanggalin din sa pwestong yan dahil sa bawat minuto na nandiyan siya, minu minuto sigo-sigundo, si Lisa at ang kanyang mga kampon ay ninanakaw ang pera ninyo. Katulad na lang dyan sa PCSO, sa Bureau of Customs, well, sa lahat. Marami pa mga issue. Actually, mayroon akong bagong information about sa PCSO. Pero magtutok muna tayo dito. You have to get up, speak up. Abangan ninyo. Hindi lang po video ang hinihintay ninyo. May pictures pa. Hindi ako nagsabi niyan, kundi yung agent. Kaya muli sa agent, gumawa na kayo ng video at isave nyo na po yan kasi demonyo ang kalaban natin. Ipipray ko kayo na sana huwag kayo magurgur, mag kayo. It's the same thing, gusto akong gurgurin, pero na-share ko na naman na lahat na iniwang ko na, pinakalat ko na sa aking mga batalyon ang mga ebidensyang dapat na makita ng taong bayan sa mga araw o sa oras ng tamang panahon. Muli, mga palangga, I hope magbukas na kayo ng inyong mga isipan. Doon sa mga gusto ng kopya, pumuntahan nyo lang ang aking Facebook page at ipapakita natin doon sa Boljakan. This is not an easy battle. But with you, with your ano with your uh, bunganga with your nganga bells with your help with your love for your country sa ikinabukasan niyo mga anak i think people will win we will win in this fight this is your fair lady maharlika thank you po